ko'y lungkot ang kasama. Tatlo kayong laman itong puso, ngunit may isang kulang na sa piling ko. Noong araw na iyon, napakasaya natin, tawanan at biruan ng tanging naririnig. Walang kahit anong babala na iyon na palang huli natin pagkikita. Paulit-ulit kong naririnig ang tawa mo, nakikita ko pa rin ang saya sa mukha mo. Akala ko'y simpleng lakad lang ang paalam, hindi ko alam iyon na pala ang wakas. JB, anak, bakit bigla kang nawala? Baon mo ba ang lahat mong pangarap? 20 taong gulang ka pa lamang, punong-puno ng pag-asa ang iyong buhay. Pangarap mong marating ang ibang bansa, best tourism ang kursong pinili mo. Gwapo, mabait at mapagmahal na anak, habang buhay kitang ipagmamalaki. Hanggang ngayon sariwa pa rin sa alaala ang ospital na puno ng takot at luha. Nagmakaawa akong iligtas ka nila, pero katahimikan ang naging sagot nila. Naririnig ko pa rin ang sigaw ng puso ko, kasabay ng ulan at tila umiiyak din. Parang pati ang langit ay nakidalamhati sa sakit na hindi na mawawala kailanman.
mata. Hindi ka kailanman mawawala sa puso ko, hanggang sa araw na muli tayong magkikita. Mahigpit na yakap, anak, at mamahalin pa rin kita. Ang kwento ng Gamo-Gamo. Ang ina ni Rizal ang unang nagturo sa kanya sa pagbasa. Kung sila ay naabot ng gabi at si Rizal ay pagod na sa pag-aaral at pagbabasa, si Ginang Rizal naman ang bumabasa at ang anak ang nakikinig. Isang gabi, silang dalawa na lamang ang naiwang gising sa kanilang bahay. Sa kanilang pagbabasa ay wala ng ilaw na may sindi maliban sa isang tinghoy. Si Rizal ay antok at pagod na sa pagbabasa ng librong kanyang pinag-aaralan. Kaya ang ina naman ang bumasa at si Rizal ang nakinig na lamang. Hindi na rin nagtagal at ang bata ay napagod sa pakikinig. Siya ay nalibang ng mabuti sa mga gamo-gamo na naglalaro sa ilaw. Minsan si Rizal ay naghikab at napansin na ng ina na hindi na ito nakikinig. Huminto ito sa pagbabasa at saka nagwika. Ngayon ay babasahin ko sa iyo ang isang marikit na kwento. Makinig kang mabuti. Nang marinig ni Rizal ang salitang kwento, nadilat ang kanyang mga mata at tumingin sa ina. Daling nawala ang kanyang antok. Pinagmasdan niya ang kanyang ina habang binubuksan isa-isa ang mga dahon ng libro sa paghanap ng kwentong babasahin. Maya-maya'y nagsimula na ang ina ng pagbasa. Mayroon daw dalawang gamo-gamo, isang matanda at isang bata. Maibigin silang maglaro sa tabi ng ilaw ng kandila. Isang gabi, ang batang gamo-gamo ay lumipad ng lubhang malapit sa ningas ng kandila. Mag-ingat ka, ang tawag ng matandang gamo-gamo. Baka masunog ang pakpak mo at hindi ka na makalipad. Hindi ako natatakot, ang kanyang sagot ng batang gamo-gamo. At nagpatuloy siya sa paglipad sa paligid-ligid ng magandang ningas. Minsan, sa kanyang paglipad, ay nadikit ng ningas ang kanyang pakpak at siya ay nalaglag sa mesa. Sinabi ko na nga ba sa'yo, ang sabi ng matandang gamo-gamo. Ngayon ay hindi ka na makakalipad na muli. Samantalang nakikinig si Rizal sa kwento, nalilibang naman siya sa maliit na gamo-gamong naglalaro sa kanilang ilaw. Napansin niya na ang malaking hangad ng maliit na kulisap na makalapit sa ilaw. Paghanap ng liwanag kahit mapanganib at nang masunog ang pakpak, malaglag sa mesa ang batang gamo-gamo sa kwento ay siya ring pagkasunog ng pakpak, pagkalaglag ng isang tunay na gamo-gamo sa langis ng tinghoy. Dahil sa pagkalibang ng mga gamo-gamo, hindi na niya napansin tapos na ang pagbabasa ng kanyang ina. Mahalagang bagay ang kanyang natutuhan. Isang dakilang aral ang kanyang nakuha sa mga gamo-gamo. Ang maliit na kulisa pala ay marunong ding magbigay ng pangaral na tulad ng kanyang ina. At ang mga gamo-gamo pala ay hindi natatakot sa paghahanap ng liwanag. Huwag mong paparisan ang ginawa ng batang gamo-gamo. Makinig ka sa pangaral upang ikay hindi mapahamak. Ang pangyayaring ito ay namalagi sa alaala ni Rizal nung siya ay tumanda. At sa wakas ay nakita nating siya ay nagpakamatay sa paghanap ng ilaw at liwanag para sa kanyang bayan. Tatlo pa rin ang sagot ng puso kong sugatan, dahil habang ako'y nabubuhay, anak pa rin kita magpakailanman.
kailanman malilimutan. Sa bawat tibok ng puso ko, pangalan mo ang dinadalang panalangin. Hindi man kita mayakap ngayon, alam kong ligtas ka sa piling ng Panginoon. Hintayin mo ako, anak ko, balang araw muli rin tayong magkikita. Last na palayo, hindi ko lang alam. Paalam muna, JB. Mahal na mahal kita. Ako si Ning. Ako si Bill. Kami ang Libby. So ngayon po kami po ay magtuturot order. May apat po sa akin magtatanong ng pag-utos. Kung hindi po namin kaya gawin, kanina po utos o sa mahirap po kami. Kung malapit lang ang langit, hahanapin kita. Ano po ba? May dalang yakap at luha sa bawat pagkikita. Sino yung first kiss nyo? Ako wala pa ako. Marami pa akong salitang hindi nasabi noon. Nakilalo naman ako. Sa pain ko na rin. Sana marinig mo pa rin ang bawat panalangin. Bawat gabi tumitingala sa mga bituin. Umaasang isang ngiti mo'y aabot sa akin. Kung malapit lang ang langit, dadalawin kita. Kukwentuhan sa lahat nangyari sa mundo. Hindi kita malilimutan kahit saan ka man. Mamahalin pa rin kita hanggang sa walang hanggan. First day yung grade seven. Siyempre, aking tuta. May bulaklak akong alay at tahimik na dasal. Maraming salamat sa panonood. Pasensya na. Pit-pit ang mga alaalang kailanman di ko kukupas. Kapag dumampi ang hangin, dama kong nariyan ka.
pag-alala. Darating din ang araw nang muli nating pagtatagpo. Wala